Welcome to my YouTube channel. So, Latch Basket ng HT3. Latch Basket. So, nangyari dito mga paps. Kasi pag kinambi mo ito, tumatakbo siya kagad. Okay, so napaintings natin na yung mismong yan, yung lining, yung clutch lining, pag ipinasok mo sa clutch basket, hindi agad siya yan, dapat smooth, dapat ganyan. So ngayon yung dati nito, dati ito, hirap mong pasok, may papasok naman, napipilit, pero nakakagat siya rito. Itong mismong yan, itong tenga ng lining nakakagat dito sa clutch basket, so mali po yan. Okay, dapat yan smooth, yun, makita nyo. So alam na ito ng ating magagaling sa HT3, pandagdag lang sa beauty natin, kasi minsan may mga beginner tayo, salpak siya ng clutch lining, hindi naman pala smooth yung mismong end part ng clutch lining dito sa lahat ng side na ito. Okay, so kinahit natin to, ayan po yung gilang mga gilid-gilid nya, ayan o, ayan, nakita nyo. Okay, kinahit natin yan, so kapit ulit natin yan. Okay, tapos kung gusto nyo mag iba yung clutch spring ng HT3, naglalagay sila rito ng kaya nakalagay ng ganyan, nalagay sila dyan na minsan ng lock washer, isa, isa yan para yung compression ng spring matigas. Pero ang gamit ko rito is gamit ko rito yung alam nyo, kung alam nyo pang wave 125, lagay lang dyan ako ng tatlo. Okay na yan, malakas na yan. Minsan nagtry ako nyan, anim. Yung kagat na kagat agad yung clutch. I mean kagat yung nakadikit yung mga clutch lining mo. Imbis na mapabukas niya, mapaghiwa-hiwalay niya ito, nakadikit. So pag apak mo ng cambio, hapit na hapit mo yung clutch, tumatakbo pa rin. Pag nag-over ano yan. Hi, boss! So, yun lang po ang ating quick. Okay. So, that's it. At shout out sa ating mga Kawasaki lover. Sa ating mga Kawasaki master. Thank you po. Thank you.